Magandang umaga sa inyong lahat. Salamat sa pagbabalik dito sa SAS Auto Repair Shop. Meron tayo dito, Nissan Zafiro 1997. Ang reklamo ng customer, hard starting. So, ikwento ko lang po sa inyo kung ano ang history nitong sasakyan. So, itong sasakyan na to, yung unang may-ari ay na-blow by po yung makina. Tapos po, pinalitan po ng makina, recommended ng mekaniko. So, pinalitan nila yung makina. As usual, nagamit nung may-ari, mga 6 na buwan o 2 isang taon. Yun ang sinabi sa akin ng customer natin ngayon. Tapos, nasira uli yung transmission. So, re-recommend uli ng ating mekaniko na palitan nila yung transmission. So, pinalitan nila uli. Tapos, pagkaraan ng ilang buwan, nag-hard starting po siya. So, pumunta po siya sa electrician kasi sabi ng mekaniko, may nangat-ngat na wire sa loob ng engine ng daga ang nangat-ngat. So, ang ginawa ng electrician, re-recommend niya sa may-ari na palitan ng buong harness ng engine harness nito. So, ang kwento sa akin ng may-ari ngayon ay hindi na patino nung electrician itong sasakyan na to. So, mahigit at kumulang 1 taon na nasa kanya itong sasakyan. Tapos, nag-decide na yung may-ari na ibenta na lang itong sasakyan. At itong bumili ngayon, siya rin ay isang mekaniko. So, trinay niya po na magpalit po siya ng mga crank sensor, cam sensor, map sensor. Dami niyang pinalitan. Ipapakita ko sa inyo yung mga pinagpalitan. So, tara ho, samahan nyo ako sa pagdadiagnose dito at para alamin natin kung ano ang sira nito. Pang-5 mekaniko na po ako na titingin dito sa sasakyan na to. Susunod ko akong papakita sa inyo ay kung ano yung mga pinalitan. Tara po, samahan nyo ako. So, yan na po yung harness. Sabi ko po kasi sa customer, dalhin niya lahat yung mga pinagpalitan. So, sa computer box, lahat po, sa engine harness po yan. So, tapos, bali yung mga sensor, ito po, crank sensor. So, crank sensor sa may pulley, crank sensor sa may bell housing. So, pupunta naman ho tayo kasi yung mga sensor nasa likod ng sasakyan. Yan pa ho, yung mga pinagpalitan, kasama ho yan sa engine harness. Computer box, nakadalawa na ho. Transmission computer box. Nag-request yung electrician, alternator daw ang sira. Bumili yung may-ari, hindi pa niya naikakabit. Tapos ito yung mga sensor, knock sensor, cam sensor, spark plug, daming spark plug, coil, ano pa? Saan pa yung isang coil? So, ang laki na ng ginastos nitong sasakyan na to para ipaayos. So, hindi nila na kayang ayusin. So, nandito naman tayo para tayo naman ang tumingin dito sa sasakyan na ito. So, dito tayo sa loob ng sasakyan. Try na natin pa i-startin kung totoo yung sinasabi ng customer natin. Bali, dumating po itong sasakyan na to, napa-start niya pa po yung sasakyan. Tapos, taga-Antipolo po pala siya, dinala niya rito. So, nadala naman niya rito habang na umandar. Pagdating sa akin, nung una po umaandar pa siya, pero nung
medyo lumamig na po yung makina. Kasi pinalamig ko muna. Tapos na-experience ko na po na hard starting siya. So ipapakita ko lang sa inyo kung bakit kung hard starting talaga siya. So consistent naman po yung tunog ng makina. Wala naman po tayong nararamdaman na hindi nagko-contribute ang compression niya. So smooth naman po. Hindi naman po pakinggan uhuli natin. Ang susunod doon natin gagawin ngayon, i-scan natin yung sasakyan. Alamin natin kung may code siyang ibabato. Kunin ko lang yung scanner ko at ikabit natin at i-scan natin yung sasakyan. Scan Asia. Hanapin ho natin yung Nissan. System selection. Control unit. So engine lang ho yung i-scan natin. Sa totoo lang po, alam ko na po ang sira nitong sasakyan na to. So binibideo ko lang po para may share ko sa inyo kung ano yung natuklasan ko. Kasi exciting po itong ganitong sitwasyon na napakarami na po yung tumingin. So chinek ko na po yung computer box. Nag-print out po tayo ng wiring diagram. So may wiring diagram pa po tayo dun sa labas. Dun ko na kita yung sira dun sa may wiring diagram. So papakita ko lang ho yung mga steps na ginawa ko para makita natin ho yung yan, read na natin yung fault code. Read and system pass no fault. So wala ho tayong code. I-check ho natin yung crankshaft sensor, cam sensor, saka dalawa po kasi ang crank sensor nito. So kaya tatlo po yung i-check muna natin. Sabay-sabay na ho nating titignan dun sa oscilloscope para minsanan na lang ho ang patayin muna natin. Minsanan na lang ang pag-check natin. So ang una natin gagawin dahil sa hard starting po siya, kabitan mo muna natin ng fuel gauge tester. Yan po, 40 PSI. So titignan ho natin kung kaya ho nung check valve ng fuel pump na umi-steady sa pressure. Dapat po umi-steady po yan sa 40, 38 ganon. So hahayaan ho muna natin yung fuel pump kasi kahit papano aandar pa rin yan. Hard starting pero umi-start po dapat siya. So ito na ho, gagamitan ho natin ng oscilloscope uli. Ikakabit natin yung handtake natin. Bali ang gagawin ho natin ay check ho natin yung cam sensor natin. Pinabitan ho natin ng yung sa signal ho niya. So naka-backproof po tayo sa may mismong signal ng crank sensor dito sa may bell housing, saka yung crank sensor sa may pulley.
Yan po, wala po tayong signal dun sa may crank sensor sa may bell housing. So, yun na ang isusunod nating i-check ngayon kasi hindi talaga ho i-start nito kasi hindi ho siya magpa-fire dun sa coil at saka injector, hindi siya magbibigay ng trigger. Although na-check ko na po yung powers ng injector natin, good. Coil natin, good. Ground, good. So, check ko natin yung crank sensor sa may bell housing mismo. Kung check natin yung power ground. Saka yung signal po, ito na po yung signal niya eh. So, meron po tayong signal na galing sa computer box. Kaya 5 volts lang po yan. Kita nyo po, 2 volts per division po yung nakalagay. Yan. So, pag 2 volts per division, so ibig sabihin 2, 4, kalahati, 5 volts. Bago tayo pumunta dun sa may mismong crankshaft sensor, para check upin yung wiring niya, nag-print out muna ho tayo ng wiring diagram ng bali Maxima po yung nakalagay dyan, 1995 to 1997 Maxima. So parehas lang ho yung wiring diagram dito, Maxima saka Nissan Sefiro. So dito na ho tayo. Ito po yung camshaft position sensor saka camshaft position sensor. Ito po yung dalawang gumagana. So pupunta po tayo dun sa suspect natin na hindi gumagana. So nandito po siya. So meron siyang tatlong wire, red, white at saka ground. So yan ho ang unang check upin natin, pero bago ang lahat ay pag-aaralan ho muna natin kung ano yung mga connections niya. So yung ground automatic, tapos yung unang-una ho yung red. Yung red po may splice po siya na papunta sa EVA purge solenoid valve pala, tapos yung ayak, tapos ACC valve. So tapos papunta po siya sa mass airflow sensor. So itong red po na ito ay may splice uli papunta sa computer box naman na red uli siya. So number 62 saka 67. So papunta po siya sa relay. Tapos yung relay may fuse na 7.5 hot at all times. So ibig sabihin no, meron tayong 12 volts papasok. So may splice po yung dalawa na yan sa coil saka mismong supply. So pag on ng susi, mag-on automatic, tapos bibigyan niya lahat ng power itong lahat ng mga sensor na ito. So unang-una ho ang gagawin ho natin ay para mas madali, punta ho muna tayo sa fuse 7.5 sa may mismong fuse box niya. So ang hinahanap po natin na fuse ay yung ECCS. So 7.5, check na rin ho natin yung BCM. So meron po tayong tester dito, scope and the ano ba to? Scope on the rope ang sabi nila ng mga pinapanood kong YouTuber. So hot at all times, laging naka-on kahit walang susi. So meron po tayo. So ang susunod daw natin testingin check upin ay yung red. So ang supply niya po 7.5, na-check na muna ho natin. Meron tayong kuryente doon. So hanapin ho natin yung relay na to. Bali nakita ko na po kung nasaan nakalagay ito.
Ibig sabihin po, naka-on na ho yung susi, kailangan may kuryente na ho dyan. So, ang gagawin ho natin, pupunta naman tayo mismo dun sa relay. So, nandito ho yung relay nung relay natin. Ito ho. So, babaklasin lang ho natin. So, dahil sa nakauna ho yung susi, check natin kung may kuryente. So, may kuryente. So, may kuryente ho. Bubunutin ho natin yung fuse kung yan ho yung fuse ng relay ko natin. Relay natin. Ito po. Bang! So, ibig sabihin po, meron tayong kuryente papunta sa fuse. Papuntang relay. Balik ko lang ho yung fuse. Tapos po, susunod ho nating gagawin ay, kung mapapansin nyo na yung fuse natin may splice. So ang chinek ho natin, itong line na ito ang chinek ho natin. So i-check ho natin yung kabilang wire. So ibig sabihin ho, isa lang ho yung wire power supply ng relay na ito. So sa coil, saka sa mismong papunta sa mga sensors. So lilipat ho lang ho natin yung scope on drop natin sa kabila. Pupunta ho tayo dito. Dito ho. Dito naman ho tayo pupunta. So, yan ho, kailangan may ilaw na yan. Yan, patay ka. Ito ang problema mo, kaibigan. Ito ang problema mo. Ito ho yung fuse na chinek natin. Ito yung fuse na chinek natin. Yung kabila, kailangan may ilaw ito. Kabila. Wala. So dito po. So dito na po yung dito na po ako nag-stop at hinanap ko na po yung putol na wire. So dahil sa yung wiring diagram natin ay may yung wiring diagram natin ay may splice. So ito na po yung hinanap kong wire. So papakita ko ho sa inyo. Ito po, dati na pong putol yan ha. Baka sabihin nyo akong gumawa. So, ginawa lang ho natin. Hinila ko lang ho itong wire na ito. Hinila ko ho. So, naputol. Putol siya. Hinila ko, naputol. So, ang gagawin lang ho natin, ibabalik lang ho natin sa splice. So naputol mismo siya sa may na-splice. So ilalagay ho natin to, ididikit ho natin. Huwag kayong mag-alala, hihinang ho natin to para totally walang loose. Ganyan lang muna ho. Tapos papakita ko lang ho yung wiring nito. Bali siyempre nung mga unang nag-check, ganyan ho ang itsura niya nung dumating sa akin. Bali medyo may cover naman po, na balutan ho sila ng electrical tape, pero dapat ho hindi ganyan na i-twist lang. So kailangan ho nakahinang yan, at kailangan at least maayos naman po. Electrician po yung gumawa, tapos ganyan po yung resulta ng kanyang trabaho. So ngayon ho, susubukan na ho natin na paanda rin ngayon at meron na tayong power supply. Papakita, pepesto ko lang ho kayo sa oscilloscope natin. So nakakonect ko na ho ulit tayo sa oscilloscope. Paanda rin ho natin ngayon kung aandar at kung meron ba tong signal itong crankshaft sensor natin, kasi yan po yung nawawala kanina. Paanda rin ko lang po yung makina.
Pasensya na ho, hindi pala nakakabit yung scope natin sa baba, yung test lead natin. Kaya po, nakikita nyo na po, meron po tayong signal. So, i-adjust lang ho natin tong waveform natin. So, yan po ang itsura, crank sensor. Crank sensor sa may harapan po ng pulley. Tapos cam sensor po yung nasa baba. So, yan na po ang final na pagkagawa nitong sasakyan na to. So, powers and grounds lang po ang check upin natin para maayos natin itong sasakyan. So, ang sekreto lang po common sense lang po. Kung may powers and grounds po tayo sa mismong mga sensor, kahit anong gawin natin, hindi ho natin kahit palitan ho natin lahat ang mga sensor kung wala tayong powers and grounds. So, yun ho nangyari dito. Dahil lang ho dun sa isang wire na yun ay malaki ang ginastos ng dating may-ari at ay tapos na ho na naman ho ang pagdadiagnose natin sa sasakyan nito. 1997 Nissan Sefiro, hard starting. Dahil sa hard starting na yan, dahil sa isang wire, ang daming ginastos ng dating may-ari. Ganyan ho talaga. Hindi naman ho natin naasahan na magiging ganyan lang pala ang naging problema nito. Tapos na, dito na po nagtatapos yung paggawa natin dito sa Nissan Sefiro na 1997. So, nandito na po yung may-ari, mga katropa. Kaya, kukunin nyo na yung sasakyan niya kasi naayos na natin yung problema. Kita-kita nyo naman, maliwanag sa waveform natin. Meron tayong crank sensor signal. So, umaandar na po yung sasakyan. Medyo may late siya pag umistart kasi hindi natin gusto yung fuel pressure niya, nagda-drop pa rin. Kaya babalik siguro si Kuya para lagyan natin ng check valve para yung pressure ng fuel line natin steady. So, may gustong sabihin si Kuya sa inyong lahat. Magandang araw sa inyo. Ano po, ito pong sakan ko may kalumaan na pero nagagamit pa naman ng maayos. Kaso binigyan ako ng sakit ng ulo dahil sa hard starting. Meron siyang topak na minsan one click, minsan ayaw talaga gumana. Hanggang sa malobat na lang. So marami na akong pinagtanungan, marami na akong nilapitan tungkol sa issue ng sasakyan. Medyo marami na rin tumanggi. Halos lahat tumanggi. Ang daming sinabing sira, computer box, harness, mga sensor. So lahat naman halos napalitan ko na rin, chinek ko na. Ganun pa rin hanggang sa one day, salamat to, may tumanggap. Habang lockdown, na-chat ko si Kuya na mekaniko natin. PJ nga pala. PJ. Na-chat ko siya, sabi niya, kaya naman daw pagtsagaan. Sabi ko, at least okay na, may tumanggap. So, ayun, nagpapasalamat tayo within 3 days exactly. Simula na dinala ko, eto na, okay na, may release. Actually, 2 days lang po Kasi kahapon lang po siya dumating. 2 days lang ba? Hindi, isang araw. Isang araw, iniwan ko pa lang. Iniwan pa lang pala. Bali, 3 days. 3 days. Iniwan ko. Tapos kahapon pa lang niya na-check. Kinat niya ako na alam niya na nga yung sira. Tapos ngayon, hindi ko in-expect. Nga sa work ako, pinapunta niya ako dahil okay na. So ito, punta agad ako. Okay na, ramdam ko na agad yung niya. Pag in-start mo, one-click na. Hindi ko na lang talaga dun sa mababa yung pressure na gusto niya natin. Pero all in all, okay naman. Paanda rin ho natin yung sasakyan para makita nyo naman. Sige po, pa-start naman po. Yan po, medyo late lang siya start kasi po mababa yung fuel pressure niya. So kailangan lagyan natin ng check valve para one click talaga. Yan na po.
Restart na po, kahapon talagang hirap na hirap din ako dyan. At least, nahanap natin yung sira. Pinakita ko naman po sa inyo kung saan nanggaling yung sira. Kaya, kayo na po bahala. Maraming salamat po sa inyong lahat. Oh. Bye-bye! See you next video!